Okay, padadiin na natin. Mas makita. Ito yung mga... Hindi ba napapadede ang rabbit mo? Paano ba kaya ipo-force feed ang rabbit para mabuhay? Tingnan mo ang video na to dahil ang video na to tungkol kung ano ipo-force feed ang rabbit na hindi ka nasa-stress, hindi ka nasusugatan, at stress-free. What's up mga kaangkol and welcome back to my YouTube channel. Panibagong video na naman. Ang video na to, pag-usapan natin kung paano mag-force feeding ng mga rabbit para iwas tigok ng mga kids, para mabuhay lahat, at ano ba dapat gagawin kung nag-force feeding ng mga rabbit, yung hindi ka nasa-stress, hindi ka nasusugatan, walang kalmot sa kamay, na hindi nasa-stress yung mother rabbit natin, at syempre, siguraduhin natin nakadede yung mga kids natin na nakadrink sila ng milk sa mama nila. Kung baguhan ka pa sa YouTube channel ko, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe para dadami pa tayo. Kaya, balik na tayo sa topic. Tala. Okay mga kaangkol, last 3 days ago, nanganak yung rabbit ko. Yung rabbit ko, history niya is hindi talaga siya nagpapadede ng kids niya. Sorry, mga kids niya, yung mga anak niya. So, ang ginawa ko, kasi alam ko na ang rabbit ko ay hindi nagpapadede, inaantayan ko siya kung kailan siya mag-anak. Tapos, pag anak niya, pagkahapon yun, dapat ipapadede ko yung mga kids para maging healthy at active yung mga kids pagka kinabukasan. Yan yung ginagawa ko. From first day, hanggang second day, hanggang third day, pang third day na niya ngayon, pina-force feed ko yung mga kids. So, tignan natin kung gaano nakalaki yung rabbit ko. Okay, dito na tayo. Medyo madilim dito kasi na merong ano. So, ito yung... Wait, pakita ko sa'yo. So, ito yung mother. At ito yung... Lagyan ko kasi hindi siya naglalanggas ng buhok. Tingnan nyo. Uy, nakakadede siguro to. Yan, hindi masyadong busog, di ba? Hindi sila masyadong busog. Pero nakakadede na sila. Yun, hindi masyadong busog. Yan. So, papadede natin sila mamaya. So, kunin na muna natin ha. Kunin muna natin sila. So, mga kaangkol, ito na yung mga rabbit natin. Tapos ito na si Mama Rabbit. So hindi talaga nakita natin, hindi talaga naglalagas ng buhok si Mother Rabbit, si Snow. Kaangkol, ang una mong gawin is dapat meron kang tray. Sorry sa tray. Tapos meron kang basahan. Tapos ilagay mo yung mga kids mo. Ganito. Ito sila oh. Ito. Sila baby kids. Tapos second is dapat hindi sa territory kung saan yung cage niya o saan sila nanganak. Pinanganak yung kasi lilikot lang yung mother natin. Nakabuhol-buhol na oh. Before. Yan. Yan sila. Gusto nang dumede. Before yan ha, before. Okay, padadiin na natin. Tingnan nyo na. Ganito lang. Ilagay lang natin si mother. Simple lang. Ito, parang mas makita. Ito yung mga... wait. Laka. Ito. Ilagay lang natin dito si mama. Okay. Tapos, kapag maging malikot, hawakan nyo lang yung tenga niya. Ganun lang ginagawa ko, hawakan ko lang yung tenga niya. Hindi na siya maglilikot. Maglilikot pala. Tapos, ganyan. O, ganun lang.
Kahit hindi mo nagabayan yung mga anak, makakahanap sila ng mga dede kung saan sila magdedede. Ganun lang. 5 minutes, 10 minutes, or kahit 15 minutes, mabubusog na yung mga kids. Ganun lang. Oh. Yung environment kasi, hindi siya gumagawa ng kalokohan ng mama. Okay. Ganun lang gagawin nyo. Tingnan nyo. Behave si mama. Si Mama Rabbit, si Snow. Dapat ganunin nyo din. Hawak-hawakan nyo. Hapos-haposin nyo si mama para maging para maging relax siya. Ganun lang. So after 5 minutes or 10 minutes or 15 minutes, mabubusog na yung mga kids natin. So nakita nyo kanina, hindi masyadong malaki yung tiyan. No, nag-4 speed ako from day 1 hanggang day 3. Day 1 hanggang day 3 ha. Itong mama na to, hindi to nagpapadede, talagas sa kanya. Mga kids. Nung una, nung first and second anak niya, itong mother na to, is failure kasi hindi niya napapadede. So, anong ginawa ko, hindi pala pa akong idea noon, kaya ang ginawa ko ngayon is, pina-4 speed ko na. Subscribe naman dyan, para marami na tayo ha. Don't forget to hit the like, syempre, share, and subscribe sa ating YouTube channel. Share and subscribe sa ating YouTube channel para dumami naman tayo. Support naman dyan mga kaanggol. Support. Please. Subscribe. Okay? 2 minutes pa lang nakaraan. Wait. Uy, 2 minutes pa lang pero ang lakas ng dumedi oh. Wait, pakita ko sa inyo. Ito yung nangyari. Kita nyo? Visible na talaga yung tummy. Yan. Tingnan nyo. 3 minutes pa lang. Ganun na. Yan. Hindi ko sila na ginagabayan. Ang ginagawa ko lang is ganito. Hawakan ko lang yung leeg pero hindi masyadong masikip ha. Para hindi mag-wild or ganun. Yung mother rabbit natin si Snow. Yan. Huwag kalimutan mga kangkola mag-subscribe para dadami pa tayo. Uy. Yan. Hi Snow. Busog na isa oh. Busog na isa. Tingnan nyo. Busog na siya. Ganun lang, hawakan lang. Parang i-elevate lang ng konti. Parang makaano sila, makadide, makahanap ng dide. Yun. Yan siya. Mama Rabbit, Mama Snow, Mommy Snow. Yan sila oh. Kita nyo pagbabago. 5 minutes na nakalipas. Ganun lang gagawin nyo ha. Mga ka-uncle, ganun lang. Simple na diba? Walang kalmot. Yan sila.
rabbit. Mama Snow. Busog na. Yan. Ganun lang. Isa, hindi pa nabusog ng isa. Ito ng baba mo na? Anak? Sorry sa ingay. Okay. Tapos na sila. Before. Yan. One eternity later. So after. Diba? Kita-kita yung milk. Yan. Busog na busog ah. Ganon sila. Yan. Ito pang bumede. Sabay na natin. Yan na sila. Diba mga ka-uncle, walang ka-stress-stress. Easy way, no? Diba? So, iwas stress, walang kalmot-kalmot. Hindi na stress yung mga, yung rabbit, yung mother rabbit. At nakakadede talaga yung kids natin. Yung iba mga ka-uncle, nilagay nila sa box yung rabbit at yung mga kids, yung mga anak na sa loob. Tapos tinakpan nila, pero mayroong butas-butas. Shout out pala kay Rabbitman kasi sa kanyang idea na to. So ipapakita ko sa inyo kung paano nila ginawa ang pag-force feeding ng rabbit, pero easy way din. Tingnan nyo. Okay mga ka-uncle, yun lang po ang video natin ngayon. Kung alam mo din kung paano mag-force feeding ng mga rabbit, paano sila force feed, baka comment na lang. Parang marami pang idea ha. Thank you for watching. Don't forget to hit the like, share, and subscribe. Subscribe to my YouTube channel para dinami pa tayo. Bye-bye! Okay mga ka-uncle, good morning. Okay, 4th day na ng mga pina-force feed ko na kids. So sana magpapa-force feed ako ngayon. Pero nakita ko, pinapadede na sila ng nanay nila. Busog na sila ngayon. So let's check ha, pagkita ko sa inyo. So very good ang nanay. Very good si mommy. Good morning, Mommy Snow. Ito. Wait. Tingnan nyo. So, yan. Napapadede na si Mommy. Yun. So. Yun. Ala, sorry. Parang ano parang sa sabog. Laki ng tiyan.